Naisip mo mangkot ang sinasabi mo man. Mangkot yan mangyari sa tuya. Di akong padara sa imo. Mauli ako ta mabisita ako sa aki. Anong ginigibo mo? Mang ika-9 ng Oktubre, dumulog sa aming programa si Johnny Mercado. Isang PWD na nakatira sa Barangay Katagbakan, Gowa, Camarines Sur. Nakulang po kayo dyan sa dati kong asawa. Kasi nagkatiwala niya po yung anak ko sa yung kinakasama. Siya po nagtrabaho po sa Naga. Imbis na sa akin po pagkatiwala, doon sa kinakasama niya, pinagkatiwala yung anak ko. Okay. At ang kanyang pangamba ay ang seguridad ng 11 anyos niyang anak na babae. Dalawa ang anak ni Johnny at Marilyn. Ngunit makalipas ang 12 taon na pagsasama, ang kanilang relasyon ay nauwi sa hiwalayan. Sana ko ta naisip mo mangkot ang sinasabi mo man. Mangkot yan mangyari sa tuya kung sige akong padara sa imo. Mauli ako ta mabisita ako sa aki. Anong ginigibo mo? Dahil dito, ang bunso ay naiwan kay Johnny. Habang ang panganay naman na babae ay nasa poder ni Marilyn. Kwento ni Johnny, nakahanap daw ng trabaho si Marilyn sa Naga City. 2 oras ang layo sa bago nitong tinutuluyan, kasama ang kanyang bagong kinakasama. Dahil dito, napag-alaman ni Johnny na iniwan ni Marilyn ang kanilang panganay na anak sa poder ng bagong karelasyon nito. Kaya naman ang nais ni Johnny ay mapasa kanya na lamang ang kustodiya ng kanilang panganay na anak. Matapos ang programa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan sa Tigaon MSWD at mga opisyal ng Barangay Katagbakan. Wala pang 1 linggo ay naitakda na ang paghaharap nila Johnny at Marilyn. Ano kaya ang kahahantungan ng harapan sa pagitan ng dating mag-asawa? Isipon mo lang. Nafe-feel niyo po ba na gusto sa inyong sumama nitong anak po ninyo? Tinanong ko nga kagapon kung saan ba gusto mong sumama. Sagot sa akin, sasama daw sa akin. Magandang umaga po. Dito po yung bahay ni Sir Johnny. Sige. Asan si Sir Johnny? Hello, good morning. Kahit hirap gumalaw dahil sa kanyang kondisyon, hindi ito hadlang para sa isang ama na may dinaramdam na pangamba sa kanyang mga anak. Sa loob ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Gowa, muling nagkita ang dating mag-asawa. Sa muling paghaharap, hindi napigilan na mag-ungkatan ng kanilang mga nakaraan. Kami sa barangay na araw kayan. Siparit na po kami sa aki, Mitch. Ini po kayo din nagsusunod. Sa tuya, kung dahil ka man nagpapakulog sa kuya. Napot ko ang testigos mo nga, Hindi ka na magtakamdugod. Tumataas na rin ang tensyon sa pagitan ng dalawa. Takam na tayo naman, takam ka naman na. Sabi nga niya, kaya ayaw nagpakasal, magsasama kayo habang buhay, hirap man ay ginawa. Gusto niya pa po bang makipagbalikan kay Sir or ayaw niyo na po? Ayaw ko na. Hanggang sa hindi na kinaya ni Johnny. Iba-iba nga, miski nga ni kurang tigdadara sa haro. Nagkaroon ng pribadong pag-uusap si Johnny at Marilyn kasama ang 2 bata sa loob ng opisina ng MSWD. Sa isinagawang intervention sa pamilya, napagdesisyonan na kay Bansya, o si Ribahan Kamutulo. Tapos pag another Saturday naman, si Aki na naman na, duwa naman na Aki, ihatod mo na naman diba sa barangay, kukuanon mo naman, di iba naman si magtugang. Mas magandang araw ka yan. Sabado, ka weekend.
si babae mong aki, yaw sa imo na, o duman mo na kitatay. Tapos pag next naman, Sunday, si aki mo naman, na lalaki, saka si aki mong babae, duman naman sa imo. Garo-aro kayo, taga-rigibahan sinda. Isa sa naging basihan ng MSWD ang kakayahan ni Joni na mag-alaga ng bata. Dahil sa kanyang kondisyon, hindi maitatanggi na hirap si Tatay Joni na gumalaw. Samantala, ayon sa napagkasunduan, mananatili sa poder ni Marilyn ang kanilang panganay na anak. Ngunit hindi na nito maaaring iwanan pang mag-isa sa poder ng kanyang kinakasamang lalaki. Nanay, Tatawag naman siya naman Apo. sa barangay Agi. Thank you so much. Hindi niya pwedeng iwan yung bata nang walang pahintulot sa akin. Okay na po sa akin. Kahit sa saglit lang, at least nakasama ko yung anak ko dalawa. Tutupakin ko na po yung kasunduan namin na dito yung bata. Hindi ko naman papabayaan niya. So, hindi ko naman iwanan kung saan niya. Kakain kami dyan, kaming tatlo. At least bunang galing kahit kulang. Masaya na ako doon kasi nagkasama-sama kami tatlo. Walang magulang ang nanaisin na mapahamak sa anumang bagay ang kanilang mga anak. Magkaiba man ang pamamaraan ng pag-aalaga ni Joni at Marilyn, ngunit iisa pa rin ang kanilang layunin bilang mga magulang. At ito ay ang siguraduhing laging nasa ligtas ang kanilang mga anak. Kaya hanggat may tabang ora mismo, kami ay inyong patuloy na maaasahang tumugon at umaksyon sa inyong mga hinaing.